Sa pagtitinda ng pinangat at mga kakanin, inaasa ng 70 anyos na si Lola Nilda ng Purok 4 Tagaytay, Kamalig, Albay ang pangangailangan nilang mag-anak sa araw-araw. Sa kabila ng edad, nagtatrabaho pa rin siya para daw sa kanyang asawa at may sakit na anak. Mulang nagpapapa-eskwela pa ako ng mga bata, mga anak ko. Ngayon, isa na lang kasama ko. Kaya 3 na lang kami. Kaya kung nakakaano na ako ng paninda. Pag may order na lang binibigay ko. Kung walang order, naglalako ako. Isa lamang si Lola Nilda sa 58 maliliit na negosyante na nakinabang sa payout ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ngayong araw sa Barangay Tagaytay. Bawat benepisyaryo ay nabigyan ng 10,000 pesos bilang dagdag puhunan tulad din ng residenteng si Nanay Natividad. Malaking tulong na rin po ang maitutulong itong 10,000 na nakuha po namin kasi madadagdagan naman po namin ang aming tindahan. Mga sari-sari lang po, yung titinda po kami ng bigas, minsan mga din po yung mga sa pangkusina po. Meron din po akong mga vegetable, may damit din po kaming dagdag. Bukod sa payout ngayong araw, una nang nakinabang sa programa ang 344 na benepisyaryo na mula sa 21 na barangay sa bayan ng Daraga na nakatanggap ng tig 15,000 pesos. Sa babuyan din po, madam. Bibili rin pa ako ng mga 2 piraso para po mapalago namin ang itong ibinigay ng SLP po. Layo ng SLP na makapagbigay ng tulong pinansyal sa mga maliliit na negosyante para patuloy na mataguyod ang kanilang negosyo. Ang programang ito ay patuloy na naisa sa katuparan dahil na rin sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List na makahanap ng pondo para mabigyan ng sapat na tulong pangkabuhayan ang kanilang mahihirap na kababayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.